Here on this part are model house of a different company. Mga sample ng bahay. Gusto niyo magpatayo ng bahay, pwede kayong pumunta dito. Madaming klase ng model. Then ano yan, iba't ibang company. May grand open pa yun, no? Konnichiwa. Daming magagandang bahay or designs. Lahat ito dito mga model na mga model. And pa isa, Pebble House. So yan yung mga staff sa labas. They are ready to assist you. Pero I think yung iba dito kailangan ng reservation. Ang bahay, no? Ayan. Kung gusto niyo naman old type, Japanese type, ayan, meron din. Modern house. Parang halos lahat yata ng klase ng bahay nandito. So ayan, Daiwa House naman yung company nito. School house. Ano yung isa. So, madami doon sa loob. Ito naman ang laking bahay. Yamada Homes. Malaki, no? Third floor. Oo.でこちらに消毒と検温がありますので、こちらでお願いします。入れてからですね、乗っていただければ。はい。Bahay na to may elevator. Pinayagan kami ng Panasonic Home na mag-tour sa kanilang kwarto. Ano kaya natin bisa na siya? Ito na nika. So dito kami sa 4th floor. Yongkai. Oh, sugoi. Kirei. Oh. Fourth floor is the kitchen. Kitchen, and here is the laundry. 2世帯の若世帯さんの LDK と水回りになってます。Spacious. What do you do? This is
3階。正面がお父さんお母さんのスペースですね。お二人住まいを想定したスペースも。こうですか。This is the room. Mm. 畳もあるこれ。モデルルームはよく見られるんですか？ね、あんまり。あまり。あまり見てないです。ジャパニーズスタイル。Your closet. Wow. Shit. 何これ。あ、座っていただいて大丈夫ですか？座ってもいい大丈夫。いいね。いいね。ベッドルここが、賃貸、人に貸すお部屋ですね。左側がお部屋になっています。ここは女性の一人暮らしを想定した作りになっています。いいね。クローゼット広い。For one person. This kitchen. Okay. ありがとうございます。ここはお医者さんを使わせてミーティングするっていう。ミーティングするの部屋。これ大体いいじゃなります。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。すいません、ありがとうございます。